May buntag ganyan mga kapobre. It's made organic fish. Ang nigawas sa kuan 533 man o. 533 wala ta kabaw asa pa yung guide 1 ba guide 2 kay double man siya. So pagka 5 o'clock 600, di ba 600? Tapos pagka buntag 975 ang ako ang hearing 978, di ba no? Ligas. So karon 975 may nigawas pagka alas 2. So arita sa basig mo diritang dapita arita diri dapita ha guys mga kapobre, dirita 2 PM ha, 2 PM ta dinhi. Okay, so ayaw mo kalimot sa 496 ha, respetari na niyo wala ba pa na mo kuyog diyang guide. So dini dapita ako ibutang diri 5 na 953 395 ha. Mao na 395 953 nya basta 395 953 na diha. Okay, nya diri dapita ako ibutang diri 9 ha, 9 pwede mo mukuha niyo si 162 nag 2 PM pagka 5 PM diri mo ha, diri mo 5 PM kanira ba si 967 delikado niya sa 2 PM, delikado ni 2 PM. Okay, so arita sa atong hearing guys, nabi mo makita din 526 gay ha, wa para ba ninigawas basi mo gawas ni siya 062 basi mo gawas ni siya 5 o'clock ha, kay nigawas na ba ang sikit ra ba ni siya sa 600. Okay, arita sa hearing na to diri mo 5 PM. So arita sa atong hearing ha, hearing ang akong hearing si 287. So regalo nako si 987 978 ha, ang regalo. So si 796 kuha mo na 796 ha, 967 kay delikado na, tapad pa na siya ni gawas na 279 nya basin ba wata kabalo ha, 279 796 ang tapad sa 279 ni tapad niya kay 390 sa 975 kay 395 793 tapad niya. Pero ay mo kalimuta sa 5 PM 056 tas 5 PM ha. So dagan salamat nyo tanan, I love you all, bye.